kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Tara mga ka-adventure, samahan nyo ko sa ating panibagong food trip adventure. Ang lilitsunan sa Bayambang, Pangasinan ating puntahan. Sina nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Barangay Talbang, Bayambang, Pangasinan, dito sa may Mingming Food Station. Malapit lamang sila sa sentrum at andito ulit si Lingmo. Welcome to Mingming Food Station! At andito na nga tayo sa may Mingming Food Station. Sa halagang 294 pesos, may unlilitsyon ka na, may unli buffet ka pa. Ay grabe mga ka-adventure, pagdating nga natin dito, sobrang dami na ng mga customer nila dito. Hindi lang unlilitsyon dito mga ka-adventure, kundi unli buffet pa. Tignan nyo naman, ang daming mga pagkain ng ating pagpipilian. Kaya naman dinarayo ito ng karamihan. Ma'am, kumusta po yung unlilitsyon nila dito? Ulit. Kung sa alilitsyon, actually madami kang pwedeng pagpilian. So madami talaga. Yung 299 pesos, the price nila individually, for kids is 150, sulit na sulit mo. For lechon is perfect siya price yan. Tamalas hanggang loob. Wow. Quality ba? Thank you so much. Quality po. Ma'am, kumusta yung lechon nila dito? Okay. Ang sasarap daw yung kanilang pagkain dito mga ka-adventure. Quality. 294 nga pala sa adult at 150 pesos sa mga bata at 280 naman para sa mga senior citizen. Sir, anong masasabi niyo yung lechon dito? Hindi na tayo. Hindi na tayo talaga. Kanin pa kami ng fish. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may Bayambang, Pangasinan, dito sa may Barangay Talbang. At andito na nga tayo sa may Mingming Food Station. At andito nga tayo upang tikman yung kanilang nagsasarapang mga unli, lechon dito at iba pang mga makakain. Kaya tara, let's cheat! Tikman na natin! Kaya naman mga ka-adventure, dumayo at pumunta na rin kayo dito. Ma'am, kumusta po yung ano nila dito? Mga unlimited lechon at pagkain? Bayang-bayi pa sa? Sulit. Quality. Madam, take out po ba yan? Tagal saan pa kayo, madam? Ordanito pa. Eh, grabe talagang dumayo pa sila dito. At kasama ko nga pala dito ang ating kumari at kumpare. Ayun o, ang sarap ng kanilang mga ngiti. At syempre mga ka-adventure, hindi na natin palalagpasin na hindi matikman yung kanilang mga pinagmamalaking mga pagkain dito. Kaya naman nanguha na rin tayo ng ating mga makakain. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong matatambayan at bagong makakainan at mapadaan kayo dito sa may bayan ng Bayambang, Pangasinan, tara na dito sa may Mingming Food Station. So yun mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa may Mingming Food Station na matatagpuan lamang dito sa may Barangay Talbang, Bayambang, Pangasinan. At ating tikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito tulad ng unli lechon. Ang unli lechon nga pala dito mga ka-adventure ay tuwing Sabado at Linggo lamang mula alas 10 ng umaga hanggang alas 2 or alas 3 ng hapon. Unang kagat, San Pedro agad. Sa halagang 295 pesos, matitikman mo rin itong kanilang mga iba't ibang mga dessert dito tulad ng mga puto, salad, mga prutas at napakarami pang iba. No take out, no leftover. Ma'am, kumusta po yung pagkain dito? Okay naman po. Sulit. Sir, quality ba? Quality. Ay grabe, napakaraming kumakain dito. Galing pa sa mga iba't ibang bayan dito sa may Pangasinan. Ma'am, solve ba? Anong masasabi niyo pong pagkain dito? Sarap. Kaya kung ako sa iyo mga ka-adventure, pumunta na rin kayo rito. Ma'am, anong masasabi niyo yung pagkain nila dito? 2 times na kaming pumunta dito, sir. Sarap. Ma'am, kumusta yung pagkain dito? Very good. Masarap po. Open nga rin sila dito Monday to Friday. Meron naman silang pa-unli buffet at unli overload pares-pares. Ma'am, kumusta po yung foods nila dito? Masarap po yan, sir. Pinabalik-balikan ba? Pero babalik-balikan talaga. Wala po yan, siyempre. Kumusta? Kuya nakatatlong balik. Ma'am, kumusta po yung mga pagkain dito? Very good. Yummy. Quality ba? Quality. Taga-saan pa kayo? Sigan po. Wow, taga-Singgan pa. Yes po. Maraming salamat sa mga sharer ng ating video, mga likers, commenters, mga viewers na laging nandyan at nakasuporta at pakicomment na rin kung anong oras mo ito napanood. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family at dumayo na rin kayo dito sa my Mingming's Food Station.